Nakita mo? Grabe, nakita niya. Hi everyone, good morning. Sa kay apil na ko si Vince. Nag-cover og dagway. Kanunay na ka sa YouTube, boy. Ala, kadadlaw ka. Hello, good morning. Ayan na po ang mga buutang tao ni Limson. Ayun. Buti na lang magandang araw ngayon. Magandang araw ngayon. Uy, ganda na ng halaman. Masiglang mga plants, no? Oh. Sarap pa yan. Sarap pa yan. Ayan, ang lunch natin today is yung samin-samin or yung badlon or yung talakitok. Yan, ang talakitok na tinola. Yes, ang sarap niyan. Sarap na sabaw. Wow, talakitok. At dito naman ay meron naman tayong dynamite. Yung antipasto natin. Sarap. Wow. Yan. Ito guys, nagbabalot ako. Ito yung cheese na mozzarella cheese. Binalot ko. Tsaka yung sili. Ayan. Sarap yan. Yum. Tayo naman. Yan, naluluto na. Ubus guys. Yan na lang natira. Ayan oh. Sarap daw kasi. Sarap ng dynamite. Dynamite. Crispy, delicious, cheesy. So cheesy and tasty. Yummy-licious. Dynamite. Ayan ang kanilang ulam. Sarap. Ito yung abregana. Laks, may abregana pa ha. Nakain na sila. Importante kasi yung mainit ang kanilang kakainin. Oh, di ba? Ang sarap nito, yung talakitok. Ang sarap niyan, taba niyan, daming daming malunggay. Sarap yan. Tapos ito, okay. God bless. Ganda ng sunset again. Let us see. Afternoon, 5:19 PM. Pinagpawisan ito dahil napakainit kanina. Sobra. Ayan, pagtunas ka. Ako hindi ko dala yung pupunas ko. Hindi ako nagdala ng bag kasi alam nyo yung pupuntahan namin? Kumukuha ng maiinom. Tubig. Naubos na naman ang tubig. Tubig na mainom kasi mainit ngayon kaya matakaw sa tubig. Yan. Oh my God. Tingnan mo naman yung sunset. Oh. Wow. Grabe. Ha? Oh my God. Nakakabigla guys, biro mo yan. Tumaas din ang gasol price. Wait lang ha, tingnan mo ha. Tingnan mo, yung 11 kilograms na binibili namin is 1,168 na. Oh my good lord. Ang 7 kilograms 796 and 2.7 kilograms 314. Ang mahal na guys. Oh lord.
see? Dito na naman tayo. Ano kayo mabibili natin ha? Ang order sa amin is yogurt. And then, tingnan din natin yung para sa mga trabahante natin, soft drinks. Yan siguro. Let's go. Ayan, kumuha ako nito. Ito. Strawberries. Ah, yung yogurt pala. Wala namang malaki nito. Wala. Walang malaki ano. Pero dito ako bumili noon na malaki. Oo, meron. Wala ngayon. Bili tayo na ano. Ay, kaya akong donut. Ay, wala. Let's go home. Yes, maaga kaming nakauwi. Maaga kaming makauwi kasi yan lang ang lakad natin ba? Ay hindi, puntahan pa natin yung tubig. Daming tao dito, sa banda dito oh. Ganito lagi paghapon. Pag weekdays, ang daming yung mga galing sa trabaho dito namimili. Ito ang Little Divisoria here in Tagbilaran. Uy, uy, uy. May lubak-lubak. Why is it? Ayan. Maliwaliwanag pa, hindi pa gabi. Ayan, dito kami bumibili ng ano, guys, ng mineral water. Iniiwan namin yung galon, then binabalikan na lang namin pag pauwi na. Ganyan ang sistema. Ayan, naggabi na. Gabi na nga. Oh my God, let's go. Kain na tayo. Tinolang isda, at saka ito. Ayan, kangkong salad with tomato.